Hello mga ka-rabbit. Nandito na naman tayo. Bagong rabbit tips na naman. Ito palang rabbit tips natin is naranasan ng ating bagong ka-rabbit na si Rainier Carpizo. Sa mga hindi pa pala nakaka-subscribe, please subscribe, like, share, hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video kong i-upload. Ano nga ba ang dapat gawin natin kung alaga ng mga inahin nating rabbit? Ang unang tips ko sa inyo dyan is kailangan mamonitor ninyo yung kinakain nila. Ayan yung nagiging basehan ko. Pag yung pagkain nila is laging ubos, tapos ang nanay, ang daw is hindi sobra-sobrang pangangayayat. Yun ang lagi nyong imomonitor. Tapos ugaliin yung pag pinapakain nyo is kakapain nyo yung ano nila, yung kakapain mo yung tits nila o dede nila, kakapain lang. Kung may nararamdaman kayong pamamaga, kailangan na lapatan nyo na agad ng lunas. Bigyan natin ng antibiotic. Ang ginagamit kong antibiotic sa mga rabbit kong daw pag may mastitis is oxytetracycline. Ayun ang ginagamit ko sa kanila sa mga mastitis, sa may mastitis na daw. Ano ba yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng mastitis ang ating mga inahing rabbit? Una is yung sa cage natin. Kailangan malinis. Kasi yung mga kids na to, paglabas nila is may ngipin na agad sila. Kung kulang ang gatas ng dough natin, masusugat yung utong nila kasi sobrang pagdede ng mga kids. Dahil kulang sa gatas, sisipsipin nila ng maigi yung utong ng nanay nila. At kung marami ang ating cage, magkakaroon ng infection, mamamaga, doon na magsisimula magka-infection. Kaya ugaling malinis yung cage. Ikalawa, kung grabe naman yung pamamaga katulad na itong picture na to, is kailangan na natin ihiwalay yung mga kids nila. Kasi kung hindi natin ihiwalay, maaaring mamatay yung ating mga daw katulad sa picture na to. Kaya kailangan nating ihiwalay sila para maiwasan yung pagkamatay ng ating mga doe. Tapos kung merong mga ibang rabbit na kasing age nila, pwede nating ipa-adopt yung mga anak nila. Kung wala naman, pwede tayong magbigay ng goat milk para sa mga kids natin na winalay ng maaga sa dough natin. Kaya para maiwasan yung pagkamatay. Pag hindi natin ginawa yun, kasi dedede at dedede yung mga kids natin, may stress lalo yung inahin nating rabbit, at yun ang dahilan kung bakit siya ikamamatay, dahil sa stress, sa sobrang infection. Yun ang mga dapat nating tandaan kung may mga inahing rabbit tayo. Kaya ang pinapayo ko sa inyo, kung sakasakaling magbe-breed kayo ng rabbit, kung meron kayong tatlong mga inahing rabbit or dalawa, mas maigi na sabay nyo silang papa-stud or papa-breed.
para kung sakasakali magkakaroon ng problema is pwede nating ipa-adapt yung mga kits nila. Yun ang advantage kung gagawin natin yung ano na yon, proseso na yon, para kung sakasakali magkaka-problema yung isang dough, meron tayong paglalagyan ng ating mga kits para hindi mamatay, hindi na tayong gumastos. Yun yung mga ginagawa ko dito sa aking rabitan para maiwasan yung pagkamatay ng mga dough ko. Yun lang sa ngayon. Salamat sa panonood at more videos to come.